Good evening, everybody. Oh,
if you were faced with a bear and you've not got your rifle. But yeah, it was the golf. But the point. Don't shout or run. Okay. It's dangerous. Don't run, don't shout. So just stand there and look at it. Освоим дела, пошел мимо. Don't look at bears. Okay. Leonard's also concerned. That little taco. Oh my goodness. That looks amazing. The only thing that I want to do that might be a little bit different is just put a few of these little fresh herbs. Shall we try? That rice paper is almost like a prawn cracker. It's gone all bubbly and crispy. And inside that hot chili sauce, bit of the mince, and then that fresh herb just makes it really interesting. Special rice paper. Yum. My first taste of Vietnam has felt truly authentic. I know I'll be back in Ho Chi Minh someday, but now it's time to get out of the city. Star versus Food, Thursdays on the Asian Food Network. India, it's one of the most exciting, culturally rich places on earth. That sounds incredible. Let's get cooking. They all work their own magic to bring freshness, depth, warmth. Join us, Adam De Silva, Sabit Pandit, Haley Rachura, as we share our favorite recipes. That is reminiscent of India. India Unplated premieres 9th December on the Asian Food Network.
Cacakulduroy, harang ba? Yung nakikinanta, Milik. Bakit? Ano nangyari dyan? Tamsiklit na ako. Okay lang? Okay lang late ka. On the way home. Malapit na, mag-ano lang ako.
Ano? Anong tuto? Sige, magluto ka lang. Anong linuluto mo? Nanonood kasi ako eh. Minom ako ng tsaa. Tambay ko lang to mag-drive na. Sige. Ha? Luluto mo buhaya ngayon. Dragon naman. Grabe yung mga menu mo. Nakakatakot. Kimchi. Ayan. Ang dami camera. Yan, puro bike. Ay, motor.
Ibani TV, 4 thumbs up doon. Thank you, Ibani TV. Nalilibang lang, nanonood kasi ako ng Discovery Channel. Ay, ano pala? Asian food. Yeah, kinakamay. Install update. Ano? Install update. Installing bago maka. Tagal. Shout out all Dodong and Magician. Shout out kay Dudong and Magician, sabi ni Kuya. Sino ba to? Kuya Boboyog Hugotero. Ibani TV, hello Chacha. No. Hello Chacha, sabi ni Ibani TV. Malamig na yung aking tsaa. MLSO Hugotero. Sabi ni Ibani TV. Mapait na ang aking tsaa. At malamig. Dyan. Halo-halo. May ice cream. Oh. Ni. Oh, yun.
Sarap na ice cream. Uy, naku. Ah, ah. Ano na nangyari sa'yo, Ibani TV? Nag-ano na? Install ka na naman? Tamsakdan, sabi ni Ibani TV. Malaysia. Hmm. Oh, antok na ako. Napagod ako sa pamamalansya kasi. Hindi na naman ako makakapagbasa ng kamay. Baka naman. Antok na. Antok na ako eh. Kasi namalansya kasi ako. Namalansya ako. Oh. Kuya Bubuyog. Wala lang. Nangyari. Pabidi lang si Kuya Bubuyog Hogatero. Yung aking Bluetooth, earbuds. Hindi. Magana siya. Ang init. Aw, pait. Grabe sa Vietnam yung mga halos Indonesia. Uy, Philippines. Melbourne, Australia. Halos karamihan sa Vietnam puro motor, wala kang bihira lang ang sasakyan na kotse.
Niluluto naman siya. Taga ano pala siya, Australia. Dumpling. Gagawa siya ng dumpling. Nabibili pala yun yung lalagyan niya. Hmm, 1 hour lang ako. Ay, nako. Kantok. Ay, bumili siya ng patis. May patis din pala sa Vietnam. Mm. Mm. Lemon. Chili. Nalilibang lang ako kasi nanonood ako ng pagluluto. Bagoong. May patis na nga, may bagoong pa. Ano ba yan? Nuts. Nood ka yata TV ganda palabas na. Hindi, nanonood ako ng Channel 22 sa Asian Food Network. Ko kasi yung lulutuin niya merong asukal, merong lemon, merong balat ng lemon, may nuts, meron patis at may bagoong. Ano siya? Dumpling ang lulutuin niya. Kasi meron siyang wrapper. Ayan na yung gulay. Yung gulay niya. Yung pang-salad. Cabbage. Lettuce. Sa salad siya. Cucumber.
Tanggal ng buto. Mm. Mm. Isda. Meron siyang tuna. Game na, oy. Wala akong palaro, Kuya Bubuyog. Naantok na ako. Pagod, pagod. Pagod! Nanonood ako ng Asian food nito. Tulog ka na. Oh, naka-live pa nga ako eh. Matutulog na. Ano na lang, kunti na lang. Sandali na lang to. Kasi tingnan mo. Ayan. Yan. Salad. Dumpling. Tapos, ano yung peprituhin? Lumpia. Gumawa siya ng lumpia. Shout out. Ron Tutorial. Hi, Ron Tutorial. Shout out sa'yo. Good evening. Ay, puro bawang. Kumusta na, Ron? Yahoo! Shout out. Ah. Ah. Okay lang. Ikaw po okay lang. Inaantok na ako. Right. Parang di ko na nag Mark Solis. Sino si Mark Solis? Shout out. May bago tayong bisita si Mark Solis. Mark Solis. Hala. Hikab pa more. May jacket ka na, Mark Solis. Baka di ka pa dikit kay host. Chacha Coldroy. Naka-video lang. Sino si Mark Solis? Ay, bayan. Nag-ano na nga ako, tsaa eh. Kasi kumain ako ng manok.
Kabiti lang. Si Chacha Kuldoroy. Wala nang yung isa kong SIM card, no service na. Ibig sabihin, expire na siya. Kabayji lang si Ron tutorial. Thank you so 6 million people in the house. 5 thumbs up. Wala, sira na yata itong isa. Kala ko sira na eh. Kala ko sira na kasi walang ilaw. May ilaw pa pala. Nagcha-charge yan. Hindi siya madaling malubat. Mayroon na lang akong 10 minutes para magpaalam. At ako'y inaantok na. Wala pa tulog. Oh! Ay, mahumiga. Laban lang hindi makalatag yung katawan ko sa host, patamsak naman sa premier ko. Sige, baba mo, Mark Solis. Baba mo ang iyong premier. Handyan si Mark Solis. Magbababa siya ng premier na. Patamsak, guys. Patamsak yung premier ni Mark Solis. Nahuhuli yung isa kong Pwede ba ako magtamsak? Saan ka sa Quezon City, Mark Solis? Yan, dan tamsak na. Patamsak, guys. Yung binaba ni Mark Solis na premier na. Saan ka sa Quezon City, Mark Solis? Batasan. Dumadaan ako dyan pag pupunta ako ng Caloocan. Kaso, ang tagal ko nang hindi nakakauwi. Hindi ko na alam kung anong hitsura ng Commonwealth. Umuwi ako ng Caloocan, bagong silang. Diyan ako, dumadaan ako dyan, pero diretso kasi sinasakyan ko. Sarap ng pagkain niya. Oh. Parang araw sa Alacubana. Oy. Oh, ganun din. Port Tamsak, Mark Solis, dikit na rin kasama Kalambing. Padikit naman ako, Mark Solis, baka hindi ka padikit sa akin. At patamsak na rin.
Ah, Rosala Cubana. Hmm. On the way, Bani TV. Sabi ni Mark Solis, on the way, Bani TV. Post, dating dikit na po tayo. Ay, ganun ba? Medyo matagal ka na din napasyal sa aking live. Kuya Bubuyo, Gugutero, wow! Thank you, thank you. May lumilipad. Thank you sa palipad, Kuya Bubuyo, Gugutero. Maagang pamasko yan. Ang daming sili. Hindi na kita ibababa. Wala ka namang video. May video ka ba? Kuya Bubuyog. Thank you so much. Ang katinampalad ko. Merry Christmas in advance, Kuya Bubuyo Gugutero. Sabi ni Ibani TV. Merry Christmas. Dan, tamsak, dikit, Ibani TV. Sabi ni Mark Solis. Dikit na daw, Ibani TV. Merry Christmas. Wow, ang daming paputok, Kuya Bubuyog. May pagkain nila, Naku, puro sili. Ibani TV, nakabidyo lang. I love eating. My favorite dishes are... Wow, laki-laki ng taniman ng sili. Thank you, Kuya Bubuyo Gugutero, sa iyong palipad. Advance Merry Christmas. Ang dami, Ibani TV, paano gumawa niyan ng naka-highlight sa name ko po? May bayad po ba yan? Bani TV. Ang alin yung yung intro ni Ibani TV, Mark Soles.
Minsan yung ibang intro may bayad. Mark Solis. Yung may kulay ang name, host. May kulay. Mag-download ka ng ano. Anong tawag niyan? Yung rainbow. Sa ano yan? Sa editor na kikita, nakukuha. Yung may kulay ang name host. Hugotiro gumawa. Lagyan mo lang ng hashtag. Oo. Ilan na ba yung ano mo? Mark Solis. Mag-download ka ng PixArt. Nagawa mo na, patawa, oy. Patawa, oh. Sinong gumawa ba? Sinong gumawa, Kuya Bubuyo Kuputero? Patawa. Nagawa na ng 2 times pa. Ano yun? Ayan. Ano yun yung intro? Chacha Kuldoroy, nagluluto siya ng, ano ba yung niluluto niya? Dragon. Nung isa araw, ang niluto niya, kahapon ba yun? Isang araw, buaya. Ngayon naman, dragon. Kuya Buboyo Gugutero. May hashtag. Ayaw po. Kuya Buboyo Gugutero. Haring-haring lang galing sa Premier. Haring-haring. Anong haring-haring? Haring-haring. Haring-haring lang galing sa Premier. Harang-harang lang. Galing sa Premier. Yung ano pala, lalagyan ng underscore. Wow, sa Petronas Tower. Ikot-ikot na Silvani TV. Ang haba naman ng harang na to. Skip ko na. Joke lang. Sana all kiko talaga to.
Host, alam mo po yan. Ano ba yun? Ano ba yun, Mark Soles? Yun sa ano ba, sa video, yung intro. Ang haba naman ito, sing haba ng islik. Ah, grabe. Ilang kilometro yan? Kuya Bubuyog. May kulay na name. Hindi ko pa na kikita yan, ano. Yung may kulay na name po, host. Sa ano yan? Sa ano yan? Sa editor. May kulay na name. Sa ano? Sa editor yan na ano. Sa Master, minsan mahirap yung ginagawa nila ni Kuya Buboy. Ano ba yun? Wala naman ako nakikita dito na may kulay. Ito ba? Yung may kulay ano? Ito. Ay sus. Ito? Yan. Ano yan? Papalipad ka kapag iba naglagay ng underscore sa pangalan mo, mag-iiba kulay. Kapag ikaw maglagay, kita rin namin na highlights ang name. Ganun. Lagyan mo nga, iba ni TV. Iba ni TV, lagyan mo nga si Mark Soles. Ibang kulay yung akin. Si Whitey naglagay niyan kapag gamit mo ay tag before name you mention. Yung ano, yung kulay red. Yung ba yun? Yung ba yun, iba ni TV, yung kulay red? Kapag na-mention mo, yung ano niya, magre-red yung kulay ng name. Fertilizer.
Hi guys, ako'y magpapaalam na pala. Nagit isang oras na ako. Hindi ko napansin. Thank you sa doon sa nagpalipad kay Kuya Buboy Cucutero. Thank you. Bani TV, thank you. Mark Soles at si Chacha Coldoroy. Thank you sa pagbisita niyo sa aking LS ngayong gabi. At ako'y magpapaalam na at ako'y naantok na. See you tomorrow kung mag-LS ako. Bisitahin ko yung channel mo mamaya. Mark Soles. Oh, yan. May kulay na. Yan yung sinasabi mo, yung may kulay. Oh. Ano ba yun? Yan. Kapag nag-mention mo yung isang pangalan, lagyan mo ng underscore, magkukulay ka. Wala. Nagawa mo na nga eh, oh. Ayan, oh. Tingnan mo yung pangalan ko, red. May red. Kapag nilagay yung pangalan mo, isa sa mga viewers din, tapos lagyan ng underscore, magiging red yung pangalan mo. So, yan. Balikan bisitahin ko yung bahay mo, Mark Soles. So, yan guys. Ako magpapaalam na. Good night. See you tomorrow. Bye. Salamat din sa inyo. Bye.